O, ikaw nga ating mag-intro. Hi, welcome to Simpleng Hardin. Alam mo, ganito din Hi, nangyari daw. sa akin yung kung maliliit. O, diba? Ano kinakain ako? Welcome to Simpleng Hardin. Ito ba yung binigay sa'yo? Oo. Okay, babay nasa lobby. Sinasabi mo siya ka na ano. Ang mahihay sa chalk. Papanood na chalk. O, ikaw nga ating mag-intro. Hi, welcome to Simpleng Hardin. Alam mo, ganito din Hi, nangyari daw. sa akin yung kung maliliit. O, diba? Ano ba yung kinakain ako? Welcome to Simpleng Hardin. Oh, ito, dada mo ba to? Hindi yan parang fern yan Binili ko yan sa Pililya. Wala ko damo eh. Hindi na mo. Angat mo. maganda. Diba ang ganda, diba? Magkano ah? Kano? The newest baby. 75 yata to, nag-iisa to eh. Pengi ako. Hindi ko alam kung paano siya dumadami eh. Pag dumami siya. Pero, cuttings, hindi ko pa siya napapag-aralan. Saka na. Di ba damo yan? Dapat kakapag mo. Hindi, fern yung may tawag yung ano eh. Kasi parang dati ang dami niyan. Hindi, iba. Dapat pakapalin mo. Oo nga. Diba ganyan din nangyari sa niyan mo? Oo. Paano na ba to? May tusok ba to? Oo, basta ano yan. Oo, to, ganyan. Nag-iyon. Tapos, nag-ano yung kulay, nakakainis. Ganyan ang kulay niya. Naging baby. Pati yung po na yun. Oh, ba't sa'yo? Ba't pula? Hindi orange. Hindi siya Prince of Orange. Prince of Red siya. Red-orange. Kasi lumalaki siya ako, nagdumami ni dahon. From 2 dahon. yung Aden Sini. Hindi, ito. Ito, Kalateya. Oo, no, parang may kumakain sa dahon Brown. Oo, nakakainis. Naiiyak ako pa nakikita ko yung ano. Ito ka mo, hindi ko mawari. Ito. Kala mo naman kagandahan siya, ba't gaganyan siya? Oo, hindi ko siya mawari, pero Tinago may kita dun tumutubo sa na siyang bago. Yung sa akin naman ganito, Nainis lang ako dyan. pinagsasamantalahan ng mga caterpillar. Kaya, may mga nakakalbo-kalbo siya. Bakit wala kang caterpillar dito? Oo, yun ang hindi ko na-encounter dito. Sa akin. Bago na. Kasi na din naman isa. Oo nga eh, kinausap ko na nga sila eh. Na pwede ba walang may madided? Dead naman siya. Diba? Nagkaroon na sa dead naman. Kinausap ko na nga eh, anong problema nila eh. Kukumakal na siya ulit. Bakit sila Hindi ko pa naayos. Nagigil ko lang sa bakit sila namamatay? Masarap-sarap mabuhay, di ba? Bakit ganyan? Yung morning joke ko din na ganito, nililipat ko kasi Parang naghahanap siya ng sun eh. Nawala yung pink na variegation niya. nililipat ko na siya, nababagalan ako sa pagdami niya. Pero, May maiden hair pala dun. oo. Kasi, Ito pa yun eh, para gumapang na dun sa kay Romaso eh. ginagawa. Yan, sa ganyan. Alin? Malago yung ganyan ni Romaso. Itong, Maiden hair niya. Yan. binili mo ba yan? Sa online. Parang Addict ko konti. Parang mahal eh. Hindi ko alam yun. Order ka pala niya. Matagal na. Ngayon nga na siya lumago. Akala ko nga mamamatay eh. Parang Ano katagal na? Months na rin. 1 month. Ay, 2 months na rin siguro yan. Mabagal siya dumami. So, wala siya. ano to? Ito ba yung napitas mo sa akin? Ito, iba to? Oh, yan yung mga dati. Nilalagay ko lang, sinilalagay ko lang. Kasi yung binigay mo sa akin, yung din ko nilagay. Mali ako kasi nailagay ko siya agad doon. Dapat, hindi ko muna siya dapat nilagay. Nainitan siya. Ito ganito, wala akong ganito. Wala akong ganyan. Binigyan na kita niya? Wala. Wala pa akong ganyan. Yun. Yung half. Ito, wala akong ganyan. Si Nata ako sa taas niya. Saka ganito. Two-Face Mayana. Wala akong ganito. Ang dami ko pang wala. Ano ka ba?
Natatamad Ito ako yung magtanim. nandoon, nung hindi na naarawan yun, nagbagong kulay. Kinat ko, nilagay ko dito, tapos nung tumubo siya, ganyan na siya. Kasi siya, naarawan siya. Bibihira yung, ito, ganito wala akong Ito, hindi ko alam kung ano nangyari dyan. Ito. Yan ha. Diba? Mukha siya na dry, diba? Para siyang tumayo. Tapos pero, dami oh. May bago siya. Ito, nung hindi siya naarawan, nawala yung line niya na yun. Yun oh. Yun. Tama, dati may line yan eh. Para siyang merong, ano yun, yung ugat. Ay, yung vein mo sa ano, nalulak. Ito yung kinuha mo sa akin. Hindi. Hindi. Hindi ka ba kumuha doon? Ito yata yun. Asan yung ano, yung kinuha mo sa akin, lumaki na ba? Mabagal yung lumaki. Alin doon? Yung nawala mo, tapos kumuha ka ulit. Ay, oo, ano na. Mabagal yun eh. Pero malaki. Oh, ganun. Nasaan? Ay, need ng party time. Ganda talaga ng party time. Ayun pala, laki na oh. Ang laki pa nga na yan. Ang ganda niya, no? Wala siya, yan ang talagang walang kapares ang ano. Yung Isa pala to sa rare daddy. siya talaga ang rare. Napansin ko nga. Kasi, So diba, yan, oh? yan ba ang pinaka-rare? Lumalabas ilan ang kulay niya. Bihira din Pink. to. Kay Ate Flora meron ganito. Konti lang yung ano niya ngayon kasi madami nga Pero daw hindi, bumili sa kanya. yung Wala siya ganito. niyan. Doon ko lang yan nakita eh, sabi nila natin. Wala rin akong ganito. Saan ba galing yan? Dun sa Tanay. Pero po naisip akong bili kasi walang ganyan eh, di ba? Na wala rin akong ganito. Wala akong ganito. Ang dami ko pang wala Yan yung pala. bago. Ito ate oh. Ayan yung bago. Kaya ano, wala pa no. Yan, ano ko pa ito pa na rin. Galing sa Wala kabundukan. rin akong ganito. Kulang ako ng mga red. Yan ang wala ako. Pansin na. As yan tayo mga, alam ko nag-cuttings na ako nito. Yan, wala akong ganyan. Wala akong yung mga red. Ganyan yung bagong dala mo sa akin. Ito. Ganyan ba? Parang may pink yun. Tracking niya. Bakit na ganito na? Pag hindi siya naharawan. Kasi sunod-sunod ang ulan, di ba? So, yun na Ganito ko nangyayari. sobrang laki na naman ang dahon. Siya. Sa taas siguro, tingnan mo na sa Hindi na taas. siya makadala. Ayan. Ito na. Ito ba yung galing sa akin? Ito yung dati. Yung kasama nung nasa labas ko. Sa labas? Oh, naging pink. Bakit naging pink? Sa akin naman naging violet na violet siya, di ba? Iba din yung kulay ko doon. Ayun, no? Ano yan? Oo. Pero isa lang sila. May yung isa ko yung pinasok ko sa loob, ganyan. Ito, iba rin siya. Pero isa lang sila. Oh, basta nag-ano siya, yung isa. Sabi ko, Nakita mo dati yan sa labas ko? Iba ng kulay niya. Papakita niya. Oo, iba ng kulay niya. pero ito lang, ganda talaga nito. Yeah. Oo nga, nagdidilang nga siya. Nabuhay yung nakuha ko kay Tita Lu. Nagdidilaw na siya nung na-expose sa sun. No? Dati Ito lang, konti ganda lang. pala niya, no? It's turning yellow because of exposure to the This sun. one, no? We bought it at 50 pesos. Oh, for only 50 pesos Parang ang tingin ko siya, from what store? wala, doon sa street lang, doon sa Tanay. Tingin ko ano siya eh, Street sa Tanay. kapamilya niya yung Birds of Paradise. Kay Kaliyo ba to? Kali sa kali lang namin nabili. Ah, hindi kay Kaliyo. Oo, nga sa bata, sa street niya, kada. Oh, di ba, iba din siya. Ito na hindi yung cup. Ito, yung dito mo tinanim? Yung Ang ganda galing din sa akin? ito. Oh. Hindi. Di ba ganyan yung kinuha mo? Ganito rin ba yung galing sa'yo? Oo. Maganda din to. Di ba? Pero isang coin Yung yun. isa lang puno yung daddy. Depende sa sikat ng araw, nagbabago siya. Ay, binigay ko kay Tita Lu. Ay, talo. Binigay mo, binigay mo. Ay, binigay ko. Nagsupay. Kasi yung dry pa siya. Alin yun? Ano Ito, tinusok mo lang pero Ay, yung San Francisco. Yun yung nandun sa ano eh. Yung Coleus na Nandun yung kay Yolanda. sa ano, Bulacan. Binili ko sa Bulacan yan. Ayun pa yung iba. Morning sun ba dito? Oo. Ito yung Pikara. Binili siya, di ba? galing kay Tanay. Sa Tanay. Oo, galing sa Tanay. Natin. Sa akin Di may ba, nabuhay. na ano kami ng UDC. Hinayaan ko lang siya, kala ko namatay. Hindi pala siya namatay.
Tapos ito, ayan, itong Simpleng na ito nabuhayan ng ano ng Patulakan. yan side lang. Lagyan mo kaya ng patulakan yung space doon. Tapos nagkanim ako ng mga ibang hingi ko sa'yo, ilan lang yun. Lagyan ko ng patulakan. Ang ganda nung pink. sa akin dilaw lang yun. Ha? Pahuhod ka ng isa. Wala. Ito, wala nang paglalagyan din. Hindi na sabi nila dumami. Ito. Yun na nga, nakainan niya yung buong isang ganun doon. Maganda yung rest niyan. Kasi naghalo-halo yung binabasa sa sakyan, naghalo-halo. Dumami na nga halos na kaya nga yung space na. Ba't parang nakukunan sa ano yun, no? Yung mga lumabas Oo, dadagdagan ko na nga siya ng lupa. Ito, hindi ko pa rin talaga naputugan na. Kasi may dilaw naman na, kaya no? Kasi sabi kasi maraming dilaw eh. Baka nga yakyat ko siya eh, kasi mas maaraw doon. Bakit may Emmit na ito? Oo, kayong labas ko. Hindi siya nilalabas. Asan yung maliit mo? Yun yung binili natin na porto. Ayun. Di ba ang tip niya? Dito ko nga siya. Ganito wala din ako nito. Kulang ako sa taas. Kulang ako sa mga ano. Sa mga red. Andun sa taas yung marami ko. Dapat yung mga din yung wala. Marami tapos nilagyan mo na sa isang lugar. Kasi makakalimutan. Pasok na kaya? Akit ka rin kasi hindi siya ng cuttings ko sa taas. Sige. Diyan? Ewan ko ba?